Okay, so before ta ko rugyan kakabsat, at iyo ka naklinglingan ay tubiyo kon unasan subscribe button sa baba. And of course, salamat sin patuloy sa magsuporta sa na channel. And ilang ta ko gayang kakabsat, din lyrics sa course na isa description ta ko sa baba. Dusan pankurangan Apusi kay mananamay Ada dusan na pagaya di ka ikari Yung gapusi na ilayad mo Nauwasan basong ko Jesus manyaman ang sikaan So